i-share sa inyo yung araw ngayon kasi it's too sunny. So, it's August pa rin until now and it's winter pa rin. But it's still sunny. And ma-appreciate mo talaga ang sun pag ganun. Kasi sobrang lamig talaga ng winter dito. So, I'm not sure if ganyan talaga yan or what. This is my first time winter experience. Pero ngayon, the sun is shining. And, as in, I'm not sure kasi kung until when talaga yung winter. If until end ba talaga ng month or ngayon almost hindi na masyado, pero usually pag ganitong init, before like last week, pag ganito kainit, and then paglabas mo malamig pa rin. Ngayon hindi ko lang sure, pero try kong lumabas later. Pero yeah, I miss the sun. Yun, breakfast lang ako ng very, very quick. So, we have bread and the tuna sandwich. I'm not sure if magko-coffee ako or hindi. Pero ngayon kasi, tinatry ko yung best ko na mag-follow muna sa coffee. So, let's see. So, meron pala dito coconut water. So, wala pa akong kinakain. So, empty stomach. Iinom muna ako. Kasi, di ba maganda raw to sa mga like cleansing, diuretic. This is diuretic. Oh, diba? To think na meron kaming kanima ng buko. Bumibili kami ng buko dito. Like, paano lang. Kaya kung dyan pa kayo sa mga bukid ninyo or sa mga taniman doon ng buko, i-enjoy nyo na yan. Kasi pag umalis na kayo dyan, like, bibili na talaga kayo ng buko. And it's expensive din. Pero, diba, like, libre lang kasi yan sa atin. Then, kung nag-crave ka ng buko, sabihan mo lang na kunang ka ng buko, and then it's free and all that. And, pag umalis ka na dyan, it's like, you will pay for everything, and just enjoy it hanggang free and fresh pa yan at malapit sa inyo. And, naalala ko, meron pa pala akong avocado. So, gusto ko sana mag-avocado toast with egg or scrambled egg. Pero I don't think na meron pang egg dito. So, I think just avocado toast will do. So, ito na yung avocado. I-mash ko lang siya. Put scrambled egg or sunny side up egg, but unfortunately ngayon wala kaming itlog. So I think this is pretty much it. Let's try. Pero for me, sa mga na-try ko before, perfect talaga siya with egg. Just so you know, guys, mura ngayon ang avocado dito. So, yep. So, this is pretty much it. Let's try. Guys, look at this. So, meron dyan sticker and meron dyan sticker na nakita lang daw ni Clint. Kaya pinulot niya, parang gano'n. Pero, before, sinabihan niya ako na gusto niya daw na lagyan ng sticker tong laptop. Pero, sabi ko, gusto ko siya plain na walang sticker kasi feeling ko mas tidy siya pag walang sticker. And nakakita siya, tapos sabi niya lalagyan niya. Okay, so nilagay niya. Then, kahapon, ginamit ko tong laptop. Nakita ko, nilagyan niya ng mga price tag and all.
So, in other words, gusto niya talagang lagyan ng sticker tong laptop. So, I decided na, okay, G, kesa naman na price tag yung nakalagay sa laptop, bibili na lang kami ng talagang sticker for laptop. So, yun. Share ko lang. Nag-jacket lang ako and nabihis ng pants kasi I decided na mamalengke ng konti kasi gusto ko nga maggulay ngayon. So, dito kasi sa Australia, yung mga plastic bag na ganito, diba usually, kung pumunta ka ng SM, it's free and everything. Pero dito kasi, this cost $20, $15, ganun, $10, ganun. So ang ginagawa namin para hindi na kami magbayad ng $20 kasi or ng 20 cents or ng 15 cents or ng 10 cents, nagdadala na lang kami ng bags. So usually yung mga used bags namin is kinikip namin para next time dinadala namin. Like for example ngayon mamalengke ako, usually nagdadala sila ng bag or cart or whatever, pero ako ito lang yung dadalhin ko. Yung market dito is until 3 p.m. lang. So, yeah, almost patuna. So, walking distance lang naman. So, hahabol ako kasi gusto ko talaga mag-cleansing. Gusto ko talaga maggulay. So, ayun, hindi ko na muna kayo masasama. But we already have a vlog there. Check the link in your screen. But ngayon, hindi ko na kayo masasama kasi ako lang mag-isa. And mahirap na may dala ka, tas nag-video ka. Alright, I'm so back and ito yung mga napamili ko for my gulay. Okra. String beans. Kalabasa. Walang saluyot or malunggay. So, spinach will do. Pero wala pa rin makakatalo sa saluyot and malunggay. Like, ever favorite super doon. And then talong. Iba kasi yung talong nila dito. Pero wala kasi yung dito na talong na hindi ganito. So, ako nito. This is green cheese. Okay, so while waiting sa niluluto kong gulay, maninood muna ako na pinapanood ko ngayon na anime. Ngayon na ako na hook sa anime. Actually, may pinanood ako before na anime. And yun lang yung first, yung Promised Neverland. But ngayon, kasi wala na akong papanoorin kasi napanood ka na lahat ng gusto kong panoorin. So, trinay ko yung 7 Deadly Sins. So, ngayon, pinapanood ko siya. And episode 15 pa lang ako ng season 1. So, yeah. Ito na yung laptop. Marami na siyang sticker. But, plot twist, hindi pa rin kinuha yung mga resibo tuloy. Hindi pa rin kinuha yung mga price tags. Pero ayun, diba? Puno na. One side lang daw yung pupunuin. Pero, dyan pa rin siya, sis. Meron pa nga ditong blanco. Actually, hindi siya blanco. Kasama siya ng eto. Yun lang.